dito Amang Kusig Norte, Sur. Ewan ko kung saan Amang Kusig. Good afternoon. Hindi po namin natapos yung thesis. Time check po natin is anong oras na ba? 4:22. So kantahan naman. Kantahan. Dito kami. Yan. Menina, tem diplo, tem lanteira, tem Anitta, tem bunda, tem baile, tem ousadia, tem como pra cima, loucura e nós vamos. Give me that bombate, bombate, give me that bomb. Para akong ipo-ipo kahit di siya bagong ligo, uubusin, tatapusin at wala nang titigil ang sigang. Di ko siya titigil ang sigang. Nobela. Heaven by your side. Article 9003 with the ecological waste management in a part of the system was not consisting using the plastic.